Ang panahon ng Gemini ay nagsisimula sa isang bagong simula hanggat ang balanse sa pagitan ng isip at emosyon ay nababahala. Sa paglilipat ng focus sa kung gaano kahusay at epektibong maipapahayag natin ang ating pinakamalalim na mga hangarin, layunin at ideya upang palitawin ang ating mga multifaceted na personalidad. Ang panahong ito mula Mayo 20 hanggang Hunyo 20 sa taong ito ay tutulong sa atin na maging sentro na entablado upang maihatid ang ating mga panloob na diva. Masiglahin ang iyong pagkamausisa at pagtuklas sa sarili. Tuklasin muli ang isa na walang libangan at sulitin ang bawat lumilipas na sandali. Payagan ang iyong sarili na maging ito, iyon at lahat ng nasa pagitan. Pagkatapos ng grounded, mabagal na enerhiya ng Taurus, ang panahon ng Gemini ay nangangako na maging isang hininga ang siriwang hangin. Gemini. Ang una ay ang Gemini. Siyempre, season mo na at nararapat lang na ikaw ang maging pinakamaswerte sa kanilang lahat. Ang mga bagong ideya, inspirasyon at kislap ng insight na sinusuportahan ng isang tiyak na pakiramdam ng kasiyahan at balanse sa loob ng iba't ibang aspeto ng iyong buhay ay tumitiyak sa iyong pakiramdam na bantog at sinusuportahan. I-claim kung ano ang gusto mo at ito ay sa iyo. Ang pangalawa ay ang Aries. Maging iyong sarili, fan, ang apoy na iyon ay patuloy na umaasa. Ang mga gantimpala ay dumating sa anyo ng panloob na kapayapaan, kasiyahan at kaligayahan. Ito ang tanda mo na ikaw ay nasa landas. Ang labis na pag-iisip ay maaaring humantong sa iyong pakiramdam na nawawala. Kaya patuloy na tumoto sa loob upang matandaan ang iyong mga pangmatagalang layunin at manatili sa landas. Ang pangatlo ay ang Cancer. Ang mga anino ay umaangat at dinadala mo sa iyong realidad ang iyong inaasam-asam. Ang iyong maraming mga ideya ay may karaniwang thread ng ikaw na tumatakbo sa pagitan nila, kaya i-channel mo ang mga ito pasulong upang ihabi ang iyong natatanging kwento. Nabubuhay ka na sa iyong mga pangarap. Kailangan mo na lang na tumalo sa pananampalataya ngayon. Ang pang-apat na maswerte ay ang Taurus. Sapat na sa paghihintay, ang iyong panahon bago ito ay nakatulong sa iyo ng maghasik ng mga buto para sa daan pasulong. Ngayon ay bumalik ng isang hakbang upang igulong ang bola. Ang mga bituin ay abot kamay, ngunit kailangan mong piliin ang iyong daan papunta doon. Ang panglimang maswerte ay ang Libra. Kung ito ay pumasok sa iyong isipan, handa na itong pumasok sa iyong buhay. Ang pagtutulungan na magkakasama at mga malikhaing solusyon ay narito para sa iyo. Magiging mabait ka ba sa iyong sarili upang ihinto ang mabigat na pag-aangat sa nakaraan at makisali na kung ano ang nagpapasiklab ng kagalakan sa kasalukuyan? Ang pang-anim naman na maswerte ay ang Leo. Ang pagtsatsaga sa pagpapanatili ng matatag na ritmo sa iyong madamdamin na pakikipag-ugnayan sa buhay ay magdadala sa iyo sa iyong maligayang estado kung saan ang lahat ay maaayos na. Ang mga material na alalahanin ay mawawala at nakikiisa ka sa iba at sa iyong sarili upang mamuhay sa kagandahan at kasaganaan. Ang pangpito naman ay ang Scorpio. Ang pagtatrabaho bilang isang pangkat ay hindi nangangahulugang kailangan mong maging martir. Itinuturo sa iyo ng season na ito ang kasanayan ng pakikipagtulungan ng may kasiglahan at kasiglahan. Ginagawa mo ang gagawin mo sa pinakamasayang bersyon ng iyong buhay. Kilalanin lamang ito at ang ekwilibriyong iyon. Ang pangwalo naman ay ang Aquarius. Kung ang iyong isip ay gumagalaw ng mas mabilis kaysa sa iyong katotohanan, bumagal, magbumuni-muni at kumilos lamang sa kung ano ang nararamdaman mo para sa iyo. Ang kapayapaang ito ay tatago sa pamamagitan ng iyong paggawa ng desisyon na magdadala ng lahat ng kabutihang nararapat sa iyo, natamo at nararating na sa iyo. At ang panghuli na maswerte ay ang Pisces.
Tingnan ang kabaitan ng iyong puso at palibutan ang iyong sarili sa iyong tribo. Ang pagpapahintulot sa mga bagay na nagaganap sa kanilang sariling bilis ay nagsisiguro na hindi ka minamadali o napipilitan. Sa halip, tinutulungan ka nitong isawsaw ang iyong sarili sa sandaling ito at bumika sa pamamagitan ng pag-ibig at pagkakaisa.